parking. Saan ang parking? Papasok kayo kakadito sa kanan tapos kaliwa ang parking. Anak, sumanat kasi ang tinda ko ha. Nanay Inday ang pangalan ko ha. Kaya kakabay dyan. Doon sa kabila. Saan ang parking? Papasok ako dyan? Parking? Ha? Papa Bless, sisimba. Magsisimba lang po. Ah, doon. Okay, mga Oragon, dito na tayo. Ayun o. Birthday kasi ng aking asawa. Dito na muna tayo.